Ang paksa po natin ngayon ay tungkol sa, yan, yung title ng paksa natin, Mga Pangako ng Diyos, o yung Promises of God. Na ang main verses na gagamitin natin, dalawang talata, sa ng Pedro, uh, uno, uh, Kapitulo 1, Talatan 3, hanggang 4. Maraming pangako ang Panginoon Diyos sa atin. At alam, alam nyo, mga ampaksang ito, bagamat nakalagay dyan, mga pangako ng Diyos. Pag-aaralan natin ito, doon sa sinasabi dyan, sa dalawang talatang yan, na ating gagamitin. Hindi po natin iisa-isahin ang mga pangako ng Diyos. Dahil alam ko po naman na alam na natin lahat, maraming pangako ang Diyos sa buhay nito at lalo na sa buhay na darating. At ang pinakasokdulan yung kapag umabot tayo sa 100% na natupad na lahat ng pangako ng Diyos, ang dulo nun ay ang buhay na walang hanggan. So, hindi natin isa isahin yun. Siguro maganda rin isa isahin yun eh. Kailang babatay lang muna tayo dito sa ikalawang Pedro. No? Sa verse 3 and 4 ng Kapitulo 1. Basahin po natin mga kapatid yung dalawang main verses natin. Ito po, sa si ikalawang Pedro ito po ang sinasabi po sa atin. Ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na kailangan sa buhay at pagiging makadiyos sa pamamagitan ng pagkakilala sa kanya na tumawag sa atin sa kanyang sariling kaluwalatian at kabutihan. Next verse. Gayun, Gayon niya ipinagkaloob sa atin ang kanyang mahalaga at mga dakilang pangako upang sa pamamagitan ng mga ito ay makatakas kayo sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masamang pagnanasa at maging kabahagi kayo sa likas ng Diyos. So, diyan po magpapaikot-ikot ang ating mga punto. Ang unang punto natin dito mga kapatid, balikan natin yung unang talata, ay yung sinabi dyan na ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan. Sa Ingles, has His divine power has given us divine power. Banal na kapangyarihan. Banal na kapangyarihan nino ng ating Amang Dios. Itinuturo sa atin ng mga salitang yan na yung sinasabi dyan na ipinagkaloob sa atin ay hindi galing sa atin. Hindi galing sa ating sarili. Kundi dumating sa atin yan, yung mga tinutukoy dyan na tatalakay natin mamaya, yung ipinagkaloob dyan, galing sa Diyos yan. Ipinagkaloob ng banal na kapangyarihan ng Diyos. Ang alin, ang lahat ng mga kailangan sa buhay at pagiging makadiyos. So, yun po ang ipinagkaloob sa atin ang lahat ng mga bagay na kailangan sa buhay. So, hindi natin pwedeng isipin. Dahil ipinagkalob nga sa atin ang lahat ng mga bagay na kailangan natin sa buhay, hindi natin pwedeng isipin na ano, na kulang pa yun. Kundi yun ay sapat na. Sapagkat ang sabi nga, ang lahat, di ba? All things, ang lahat ng mga bagay hindi na tayo, wala na tayong hahanapin pa. At wala na tayong madadahilan pa. Sabagat lahat na ibinigay para sa para saan? Para sa kailangan natin, ang sabi diyan, para sa kailangan sa buhay o na kailangan sa buhay at pagiging makadiyos. So, nakamit natin ang lahat, ang lahat ta na kailangan sa buhay at pagiging sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan ng Diyos. So dapat eh, makita natin yun na talagang isang ganap na pagkakaloob sa atin yun. Na dahil banal na kapangyarihan, kapangyarihan ng Diyos eh. Divine power ng Panginoon Diyos ibinigay sa atin ang lahat ng kailangan sa buhay at pagiging maka-Diyos. Ika nga eh, wala na tayong hahanapin pa. At ang sabi pa riyan, isusunod na punto, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa Kanyang sariling kalwalatian at kabutihan. Ibig sabihin ay dahil kinilala natin ng Diyos, kaya nakarating sa atin yun. Di ba Sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya. Nang makilala natin ang Panginoon Diyos na tumawag sa atin, eh dumating sa atin yung kaloob na yun. Kaloob, lahat ng kailangan natin sa buhay at pagiging maka-Diyos. So, nangyari yun, naganap yun, dahil sa kapangyarihan ng Diyos na dumating sa atin. At alam natin ang pagtawag ng Diyos. May kaugnayan niya sa pagtawag ng Diyos dahil sabi sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya. Nang makilala natin ang Diyos. Paano ba natin nakilala ang Diyos? ba diba sa pamamagitan ng mensahe ng Ebanghelyo? Gospel talaga ang tinutukoy na pagtawag ng Diyos. Pagbaguntipan ang pag-uusapan. Kasi tingnan nyo dito, ang sabi rito sa nabanggit niya, no? banal na kapangyarihan ng Diyos. Ano ba ang kapangyarihan ng Diyos para ang tao ay eh, matawag sa Kanya? Ito mga kapatid, sa Roma 1.16. Ang sabi ni Apostol Pablo, sapagkat hindi ko ikinahihiya ang Ebanghelyo. Sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng bawat sumasampalataya Unay sa Hudyo at gayon din sa Grego. Ano po ang kapangyarihan ng Diyos sa ikaliligtas? Evangelio. Ano ba yung Ang sabi dyan sa Modern King James Version sa baba, eh. Gospel of Christ. Kaya sa ibang sali ng Tagalog, eh, yung Gospel, Evangelio, mabuting balita tungkol kay Kristo. Ano ba mabuting balita tungkol kay Kristo? na si Kristo ay isinugo ng Diyos dito sa lupa, namatay para sa atin upang tayo ay matubos sa ating mga pagkakasala upang tayo tayo maging karapat dapat sa Diyos. Kaya nga mabuting balita 'yon o kaya magandang balita. Yan ang ibig sabihin ng gospel. Eh. Ang gospel, at ang tunay na gospel kasi maraming gospel, maraming balita eh, di ba? May maganda, may masamang balita. Ang magandang balita, yung tunay na magandang balita na walang halo, na puro, ay ang nandun, nakasulat dito sa Biblia. Yan po mga kapatid, no? So, yung ipinagkaloob sa atin ng Diyos ng kanyang banal na kapangyarihan, dumating sa atin yan sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Yan po yung sinasabi dyan sa, sa 3 no? Ngayon, ang ipinagkaloob sa ating dyan, ang sabi, lahat ng mga bagay na kailangan sa buhay at pagiging makadiyos. Ngayon, baka iniisip ninyo, sabi ko na nga ba, hindi tayo maghihirap sa buhay na ito. At dapat ang kristyano ay maging maginhawa ang kanyang buhay pinansyal, buhay material, dahil ang sabi niya, lahat daw ng bagay binigay sa atin. Lahat ng kailangan natin sa buhay. Alam niyo mga kapatid, eh, yan ang pagtuturo ng prosperity gospel na ating tinututulan. Sapagkat ang kanilang interpretasyon diyan na kailangan sa buhay, eh ganun nga. O binigay siya yun ng Diyos lahat ng kailangan mo. Bakit ka naghihirap? Samantalang binigay siya yun ng Diyos. Kaya hindi ka dapat maghirap. Manampalataya ka na hindi ka maghihirap. Iyan yan eh, no? Alam niyo mga kapatid, eh, yan ang uso ngayon eh. Alam niyo bakit? May hirap ang buhay eh. Kaya pag sasabi mo sa tao, eh dito, dito aasenso ka, dito giginhawa ang buhay mo. Madaling mahata ka mga tao eh. Akala nila, totoo yun. Kasi yung nagsasalita, mayaman. Hindi nila alam, kaya yung mama nagsasalita, dahil maraming naakit na tao, maraming abuloy na napupunta sa kanya. Pansinin niyo yung mga nangangaral ng prosperity gospel. Talagang pros prosperous ang buhay nila. Bakit? Ang laki na nila eh. Hindi tayo nanunulig sa mga kapatid. Sinasabi ko lang ang katotohanan. Pansinin ninyo, walang nagturo ng prosperity gospel na mahirap. Kaya, pero karamihan ng miyembro nila mahirap. hirap. Kaya napoprostrate lang yung iba eh. Sa salita ng Diyos eh. Kasi pag hindi natupad sa kanila yung pangako ng prosperity teaching, nabuprostrate sila dahil parang nabibigo sila at nawawalan tiwala tuloy sa salita ng Diyos. Akala nila, yun ang turo ng Biblia. Hindi yun ang turo ng Biblia. At hanggang sa panon natin, nung unang panahon hanggang sa panon natin, majority sa mga Kristiyano, mahirap. At hindi natin sinasabi na masamang maging mayaman. Huwag niyong ma-misinterpret yung ganon. At pwede rin namang yumaman kung ipagkalob sa iyo ng Diyos. Pero nandoon ang katotohanan na mas marami ang naghihirap kaysa yung mayaman compared do sa mayaman at mahirap. Pansinin niyo sa kongregasyon lang natin eh. at maging sa ibang kongregasyon maski doon sa kongregasyon ng mga nagtuturo na dapat yumaman. Karamihan sa kanila mahirap. Pero tingnan natin mga kapatid. No? Hindi gano'n yung pagtuturo yan. Marami na akong nasabi tungkol sa prosperity gospel. Pagpasensya ninyo ako mga kapatid sapagat marami. Kuminsan tayo sa hanay natin ang paniwalang paniwala sa ganun. Pag-aralan natin, tingnan ninyo mga kapatid, na sa kasaysayan nga eh, madalas kong sabihin yan eh, sa kasaysayan ay napatunayan na natin na mali ang aral na yan. Sapagat maraming mga kristyano ang hindi naman talaga mayaman dahil nakita natin sa marami nating pag-aaral na hindi sukatan ng kabanalan at lakas at lalim ng pananampalataya kung mayamang ka o mahirap. Hindi yun eh. Mayamang ka mahirap, lahat may pagkakataon na pumasok sa kahari ng langit. Pero natatandaan ninyo ang turo ng Panginoong Kristo na mahirap para si sa isang mayaman ang pumasok sa kahari ng langit. Pero hindi naman nangangahulugan na hindi na sila makakapasok sa kaharian ng langit. Mahirap nga lang. Yun ang sabi ng ating Panginoon so Kristo. At ang may sinabi pa ang Panginoon so Kristo na ang buhay ng tao ay wala sa kasaganahan ng kanyang tinatangkilik. So, hindi, hindi ganun ang buhay. Hindi mo masusukat ang buhay natin, ang buhay ng tao sa kasaganahan ng tinatangkilik ng tao. Kaya nga hindi mo masasabi kung mo mayaman eh pinagpala ng Diyos. So ganoon. at ang mahirap eh sasabihin natin eh nasumpa ng Diyos. So tingnan natin mga kapatid. Papaalala ko lang sa inyo. Katulad nito, yung mga unang Kristiyano para direktang nating mapatunayan mula sa mga talata ng Biblia. Natama nga 'yung sinasabi natin na yung kahirapan, hindi maibig sabihin mahirap ka, eh para bagang mahina ang pananampalataya mo. Hindi ganun yun. Tingnan ninyo, kukuha tayo isang halimbawa sa Biblia mismo. Ito mga kapatid sa ikalawang korinto 8.1. Unawain ninyo mabuti. Dalawang talata lang to. Pabalik tayo mamaya ron. Sabi nito sa 8.1, sabi ni Pablo, Nais nice naming malaman ninyo mga kapatid ang biyaya ng Diyos na ipinagkaloob sa mga iglesia ng Macedonia. Kaya plural yung iglesia dyan dahil yung Macedonia ay isang region na binubuo ng maraming mga distrito at mga syudad. So, nais nice daw ni Pablo na malaman natin ang biyaya ng Diyos. O pag nakadinig tayo ng biyaya ng Diyos, eh, Huwag nating iisipin na material yan. iba, akala, o oh, oh, biyaya, pag nabigyan mo ng, ano, ng isang bagay, nakatanggap ng na isang bagay na maganda. O oh, biyaya, biyaya. Siguro, somehow, biyaya yun dahil di mo pinagpaguran. Pero yung biyaya ng Diyos na tinutukoy rito, hindi material. Ano po ba yung biyaya ng Diyos na sabi ni Pablo na nais niyang malaman natin? Nais niyang malaman natin. Ano po yung biyaya ng Diyos na tinutukoy dyan? Ito po ang sabi rito mga kapatid. Sa sumunod na talata, ang sabi, Kung paanong sa matinding pagsubok ng kapigatian, ang kasaganahan ng kanilang kagalakan, at ang kanilang labis na kahirapan ay sumasagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Yun yung biyayang tinutukoy dyan. Ano yun? Nakita nyo ba? na ang biyaya ng Diyos daw na nasa Macedonia na dapat nating malaman ay sa kabila ng kanilang matinding pagsubok sa kapigatian. Ibig sabihin, yun ang kalagayan ng mga taga-Macedonia. Nakakaranas sila na matinding pagsubok. Anong klaseng pag pagsubok? Sa, oh, ng kapigatian. Great trial of affliction. Mahirap yun, ha? Eh? Affliction. Talagang, Medyo masakit-sakit yun. mabigat dalhin. At dahil sabi, matindi pa. Great, great trial. Ibig sabihin, yun ang biyaya doon. Sa kabila noon, nandun yung kasaganahan ng kanilang kagalakan. Meron silang malalim na kaligayahan. Biyaya yun, ha? Yung ikaw, eh, kahit naghihirap ka, pero may galak ka. Kaya nga tayo, kahit naghihirap tayo, nakakaawit tayo, may galak, may sigla. Kapag kapiling ng Diyos, kasi hindi natin tinuto ng ating isipan doon sa kapigadian na maaring nararanasan natin, lalo na sa mga panahon ng pagsubok. Hindi lang yon Ano pa yung biyayang nasa kanila? So, yun yung biyaya. Biyaya yun. Naghihirap ka, o yung merong kang kapigatian, abay, masagana. Masagana ka pa sa kagalakan mo. Imagine, imagine nyo ayon. yun. Napipigati ka eh, na, pero sa kalooban mo, meron kang joy. Di ba? Kaya sabi rito, the abundance of their joy sa kabila ng great trial of affliction. Abundance pa masagana ang kanilang joy. At hindi lang yun. Nasabi dyan sa nakadilaw na yan. No? At ang kanilang labis na kahirapan, eh, ito yung pangalawa, at ang kanilang labis na kahirapan ay sumasagana sa kayamanan ng kanilang kagandahang loob. Ano ibig sabihin nun? Yung kahirapan dyan. Material na kahirapan yan. Na talagang salat sila dahil ka, bakit ko nasabing salat? Dahil sabi, deep poverty. Alam natin ang poverty, di ba? Mahirap. So, yung kahirapan, mga kapatid, ay hindi hadlang para yung mga taga Macedonia ay maging mayaman saan? Sa kagandahang loob. Kasi ang kwento dyan, mga kapatid, pag binasa niyo yung context niyan, ang kwento dyan, eh, nagkaroon ng fundraising yung mga unang kristyano, kasama sila Pablo ron. Si Pablo, nabanggit ko ng araw, nung nakaraan, si Pablo nga yung nang na nangongolekta ng salapi galing sa mga churches sa Asia Minor, sa labas ng region ng Judea. Yung Judea, isang probinsya yan na nandoon ang Jerusalem. Bakit sila nag-fundraising? Nag-fundraising sila dahil marami, maraming mga kristyano. Sipin nyo, mga kristyano yun. Mga anak ng Diyos yun. Nagihirap, nagugutom sa Jerusalem. At alam nyo, kung titingnan natin ang kasaysayan, nakaraos ba sila rin? Nakaraos ba? Hindi hmm, natin masyadong masabing nakaraos kasi tinataya natin kung titingnan natin ang pecha mga kapatid 33 AD halos more or less umakit si Kristo sa langit 33 o 34 no? tapos nagkaroon ng mga unang kristyano ron dumami mga kristyano sa Jerusalem sa Judea dumami mga kristyano mga hudyo yun nahaluan ng konting hentil dahil teritoryo ng mga hudyo yun 70 AD. So, more or less, 33 AD. At eh, nung panahon na yan, kailan ba tinawag si Apostol Pablo? Ter Kung 33 AD, umakit si Christ sa langit, so, more or less, bago mag 40, 40 AD, no? Ay, uh, nandyan na si Pablo. Siguro, yung mga pangyayaring yan, sigurado ko, na yung mga pangyayaring yan, ay naganap between 70 AD and 33 A.D. Lagyan natin 33. Sagat-sagaranin. So, 37 years yan, mga kapatid. After 37 years, mula nun 33 A.D. So, 70 A.D. Sumambulat ng lahat ng mga Judyo sa Judea, sa province, buong province. Bakit? Dahil yung Jerusalem, yung capital city ron, winasak ng Roman Empire. At nadurog Nadurog ang Jerusalem, yung templo ron. Talagang ground zero. Napulbos. At ang mga Hudyo, nangyari? Nagkalat sila. At tandaan natin, napakaraming mga Kristiyanong mga Hudyo ron. O ano, ano, inabot nila ron? Guminhawa ba sila? Doon sa digma ang natalo sila? Hindi sila guminhawa. Nagkalat sila. Mula doon sa Jerusalem. So nakita natin dyan mga kapatid Bakit natin na-excite yan Isang maliwanag na halimbawa yan Sa kasaysayan ng Biblia mismo Hindi na sa world history Sa kasaysayan ng Biblia Ang mga kristyano naghihirap din At marami sa kanila Naghihirap, nasawi Nagutom Kaya tutol tayo dun eh Nagiginhawa ka rito Pwede kang hawa pero hindi mo kailangan maging mayaman eh. Ang kakinahawaan natin, yun nga eh, gusto ni Pablo. Di ba dyan? Sabi, sa unang talata, nais naming malaman ninyo mga kapatid, ang biyaya ng Diyos. So, dapat makita natin, ang biyaya ng Diyos, maranasan natin, ang biyaya ng Diyos sa gitna ng kahirapan. Yan ang biyaya. Nagihirap ka, napipighati ka, pero may kagalakan ka. Sabi dyan, no, kasaganahan ng kanilang kagalakan. At hindi, de, hindi naging dahilan sa kanila ang paghihirap para makatulong sila. Yung Macedonia, ano yun, eh, nasa Asia Minor yan. Eh, ang tutulungan nila, yung mga taga-Jerusalem. Eh. At sabi rito, sumasagana sa kayamanan ng kanilang kagandang loob dahil pinagpilitan nila. Eh. Pag binasa niyo yung konteks yan, pinagpilitan nila kay Pablo na isama sila doon sa pagbibigay. Kahit mahirap kami, gusto namin makabahagi diyan sa gawain niya na matulungan ang mga kapatid doon sa mga lugar na nagihirap. Kahit yung tumutulong, mahirap na. Yung tinutulungan, mas mahirap. para sila mahirap. Uh, huwag niyong ma na kung maginhawa kayo, kung mayaman kayo, kristyano kayo, eh, tayo yung nagsasalita ng against sa inyo. Hindi, sapagkat naniniwala rin tayo na kung ipagkakalob ng Diyos, bahala ang Diyos doon. Bibigyan ka ng yaman din. May kristyanong mayaman din dito sa Biblia. Wala lang alam sa paksa natin. Eh. Si Pilimon, Kailangan si Pilimon? Basahin niyo yung Pilimon. Mababakas niyo doon, may mayaman siya. Tinutulungan niya yung mga misyonari, yung mga malalakbay ng mga kristyano sa pinatutulog niya, pinakakain niya doon sa, sa bahay niya. So, ginagamit niya yung kayamanan niya. So, may mga ginagamit niya yung kayamanan niya sa, para matulungan yung iba na kumikilo sa mga sa ministeryo. So, may mga mayayaman ng kristyano rin naman. Pero ang point ko, mga kapatid, hindi tayo lahat yayaman. Maniwala kayo rin. Hindi tayo lahat yayaman. Pero, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Dahil, ibibigay niya sa atin lahat ng kailangan natin. Pangako ng Diyos yun, hindi ba? Yung sabi doon sa, sa Mateo 6.33 na yung seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Hanapin mo muna ang kanyang kaharian at ang kanyang katwiran at ang lahat ng kailangan mo ibibigay sa iyo. So, yun yun, mga kapatid. No? Ibabalansin natin lahat yan. Pero, never na nagturo ang Biblia at nangako ang Biblia na payayamanin tayo. Inahad, inano ko lang yan sapagkat marami tayong nababalita, nakikita, na nag-aalok pa, biblically, tinuturo kung paano ka uunlad financially. Pinapasok nila ron yung tights eh. Na wala naman turo ang Biblia tungkol doon. Nangangako sila ng kayamanan sa mga miyembro basta magbigay lang sila ng tights. Nakita nyo yung dayari. Binubulgan ko yung dayang yan. Ayoko mag-mention ng mga grupo. Pero alam nyo na kung sino-sino yung mga yun. Pero ginagawa natin yan para alagaan ang mga kapatid. Dahil responsibilidad ko rin naman ay na turo yung katotohanan ng yan sa mga kapatid. Na dapat binabalansin natin yung yaman, yung hirap, yung pananampalataya, yung mga pangako ng Diyos. Huwag tayong padalos-dalos. Tingnan natin ang buong konteksto ng banal na kasulatan. Huwag lang nakabasa tayo nung sa talata natin eh. Katulad yun sa binabasa. O lahat pala ng kailangan, bibigay magkukonklusyon agad tayo na o eh, hindi kang pala magkihirap eh, dahil lahat ng kailangan sa buhay at sa pagiging makadiyos. Yung sinasabi kanina, di ba? Babalikan natin mamaya yun. Bibigay pala lahat sa atin ang lahat ng kailangan natin. Una-una, yung puntong kailangan, hindi kayamanan yun. Yung kailangan mo, yung needs mo. Pero hindi lahat ang gusto mo. Pero actually, hindi, hindi talaga tungkol sa buhay. Dito yun. Tingnan niyo Bakit ko nasabing hindi tungkol sa buhay dito? Kasi ang sentro ng pangangaral ng Ebanghelyo, nung ipinangaral yan originally sa Bagong Tipan, wala nga ganun eh. Natungkol sa buhay na ito, konti lang. lang. Simple lang. Simple lang ang buhay na may kabanalan. Hindi ko sinasabi yan, mga kapatid, para hindi na kayo mangarap. Hindi ko sinasabi yan para i-discourage kayo sa mga pangarap. Ya, lahat naman tayo may pangarap, lalo yung mga kabataan. O yung mga anak ko, may mga pangarap ako na, kaya pinilit namin na makapagtapos sila para maging maayos ang buhay nila. Hindi ganun na, Huwag nyo misinterpret na ang encouragement pa nga natin sa mga kabataan. Tingnan niyo nung natatandaan nyo yung last Bible camp. Yung meron tayong youth camp sa Makiling, di ba? Nag-texto ako ron sa mga kabataan. na sabi ko sa kanila, magtapos kayo ng pag-aaral. Kung kaya ninyo, hanggat maaari, tapusin nyo yung pag-aaral nyo. Para medyo maluwag-luwag ang buhay na ninyo. Parang ganun ang diwa ako natatandaan ng mga kabataan yan. Pag nakakita ako na kabataan, tinatanong ko nag-aaral ka pa ba? Pag hindi siya nag-aaral, katakot-takot ako, binsi ginagawa ko para magtapos ka, brad, ng pag-aaral mo. Magtapos ka ng pag-aaral mo, apat na taong ka lang naman magtitiis para medyo maginhawa buhay mo. So hindi tayo against sa mga ganon. Binabalansin natin. Ina-apply natin ang wisdom dyan mga kabarid sa mga ganong bagay. Tingnan nyo pa, ang tunay na buhay talaga. Meron bang itang Biblia tungkol sa tunay na buhay. Ito ang tunay na buhay hindi ko naman sinasabing peke yung buhay rito. Pero may, may ang Biblia tungkol sa tunay na buhay. Sabi ni Pablo dito sa unang Timoteo 6.19. Ang sabi niya, Sa gayoy magtitipon sila para sa kanilang sarili ng isang mabuting saligan para sa hinaharap upang sila'y makapanghawak sa tunay na buhay. So may binanggit siyang tunay na buhay. Hindi na natin papaliwanag yung konteksto niya. Maliwanag naman eh. Tunay na buhay so may binanggit siya na yung nabuhay. Na sa English, ano yung sa English ng tunay na buhay? Eternal life. Yan ang tunay na buhay. Yung buhay na walang hanggan. Kaya nung sabihin ni Apostol Pablo at ni Apostol Pedro dito sa ating main verse na ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na kailangan sa buhay at pagiging makadiyos ang talagang tinutukoy dyan sa buhay. Hindi yun sa buhay dito. Kung sa buhay man dito ang tinutukoy dyan, yan ang buhay ng pananampalataya. Yan yung life of faith. Sapagkat isinunod niya agad eh. At pagiging makadiyos. Alam natin, pag sinabing pagiging makadiyos, tungkol yan doon sa kabanalan. Tungkol yan sa pananampalataya magkasama yan, buhay at pagiging makadiyos. Kasi kung ililiteral natin yan, lahat ng mga bagay na kailangan sa buhay, eh, maraming mga tao nga, mga kristyano na nasawi. Bago na matay, naghihirap muna eh. Pero hindi nangangahulugan na hindi ipinagkalob sa kanila ang lahat ng kailangan sa buhay eh. Pinatibay sila ng Diyos sa kanilang pananampalataya dahil sa kanilang pananalig na rin mismo sa Diyos. Kaya hanggang kamatayan kahit naghirap sila, hawak-hawak nila, tangan-tangan nila ang mga pangako ng Diyos. Yun yun, yun ang biyaya. Ito pa, tingnan nyo, bakit nasabi natin na yung buhay dyan ay hindi talaga yung, hindi ko naman sinasabing 100% ha, huwag nyo ipagkamali. Pero kapraso lang. Kapraso lang ang may kaugnayan niya sa buhay dito. At ang may kaugnayan sa buhay dito, yung buhay natin, yung Christian life natin, yung spiritual na buhay natin dito. Yun ang tinutukoy niyan. Katuloy nito mga kapatid sa James 10.10. At James 10.10 sa John 10.10. Ito, salita ng Panginoon so Kristo. Paborito rin to ng mga ng mga prosperity teachers. Ginamit ko to hindi naman dahil paborito nila at tutulig sa natin, hindi. Kasi para ipakita sa inyo kung ano yung buhay na mas mahalaga sa Diyos. Tingnan nyo sabi ng Panginoon sa John 10.10 .10. Ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw, pumatay at pumuksa. Ako'y pumarito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng may kasaganahan." Nakakita niya, ganyang gamit nila yan. Eh. Sabi daw sa Biblia, sabi ni Kristo, pumarito daw siya rito para magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng may kasaganahan. Isipin nga ninyo, buhay na literal ang tinutukoy dyan? Ito, tanong mga kapatid. Nung wala si Kristo, wala pa ba silang buhay nun? Hindi buhay tungkol dito ang ipinarito ni Kristo. E, hindi tungkol sa buhay na ito, ang ipinarito ni Kristo. Alam niyo kung bakit? E isipin nga ninyo kung ang, kung ang salitang buhay dyan, yung life na dinutukoy dyan, ay e, eh, yung tungkol sa buhay rito sa lupa. E nung wala pa si Kristo, nung hindi pa siya isinusugo rito, e eh, buhay na yung mga taong yan eh. Mula pa kay Adan, hanggang sa panahon natin, may buhay naman ang tao. Meron tayong life, di ba? Lahat tayo may buhay, literal na buhay, physical na buhay. Life. Kaya kung sasabihin ni Kristo na pumaro, pumarito ako para magkaroon kayo ng buhay, parang, parang, walang sense Bakit? Panginoon, bakit? Hindi ba kami buhay? Wala ba kami buhay nung wala ka pa? So, hindi yun. Hindi naman magsasalita ang Panginoon sa so Kristo na nang walang sense Ang buhay na tinutukoy niya, hindi yung present na buhay na taglay-taglay ng mga tao yung buhay dito sa San Libutan. Bakit ba pumarito ang Panginoon sa Kristo dito sa lupa? Ano bang buhay ang kanyang ipagkakalob sa atin? At kapag tayo na nampalataya kay Kristo, anong buhay ang makakamit natin? Na hindi natin matatagpuan yun sa San Libutan ito kung wala si Kristo. Alam nyo kung anong buhay? Buhay na walang hanggan. O paano natin napatunayan na yun ang purpose ng pagparito ni Kristo. Yung tinutukoy niyang buhay diyan, buhay na walang hanggan. Paano natin napatunayan yun? Simple lang, mga kapatid. Yung popular na popular na verse, John 3.16. Alam ko, memorize nyo na ito, mga kapatid. Dahil sabi rito, sapagat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang tanging anak, si Kristo, binigay ng Diyos. Upang ang sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan. Yun ang dahilan kung bakit si Kristo ay isinugo ng Diyos upang ang lahat ng sasampalataya sa Kanya ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kung babalikan natin yung John 10.10, ako'y pumarito upang sila'y magkaroon ng buhay. Hindi yung buhay rito. Dahil dati ng buhay yung mga yan. Dati ng may buhay. Yung mga kausap niya. Sabi nga kasi, mula kay Adan pa hanggang, hanggang sa panahon eh, na sa panahon natin eh. Maraming ang mga tao, may buhay, may life, sapagat binigay sila ng Diyos ng life. Lahat, mana ng palatayaman o hindi. Lahat nang humihinga sa Diyos nang galing ang kanilang hininga, ang kanilang buhay. Kaya ibang buhay ito, mga kapatid. Ang buhay na ito natukoy dyan, yung sinasabi sa John 3.16 ay buhay na walang angkan. At ang sabi pa, magkaroon nito ng may kasaganahan. Meron pa bang higit na sasagana Doon sa buhay na walang hanggan Pag tayo nakarating doon Na kasaganaan, hindi nga lang kasaganaan Kundi kaluwalatian pa Kaya, ang pangako ng Panginoon Sokristo dyan Na nakalulungkot talaga Ginagamit ng mga Prosperity Gospel yan Teacher Nagbibigay sila ng maling pag-asa sa mga tao At tayo, katulad ko tungkulin natin na ipaalam yan. Tungkulin ko na ipaalam sa inyo yan. Na mali yung aral na yun. Na dapat ang konsentrasyon ng buhay natin, ay yung sinasabi sa John 3.16, yung buhay na walang hanggan. Sa so, ganun yun. Ngayon, balikan natin, mga kapatid, yung main verse. Yung isang punto pa rin. Yung ang lahat na mga kailangan sa buhay. At sinabi dyan, pagiging makadiyos. So siguro, malinaw naman yung pagiging makadiyos sa atin. Hindi na haba-habaan pa natin ang paliwanag yan. Ibig sabihin lang yan, mamuhay tayo ng may kabanalan. Kaya tayo binigyan ng kaloob. Mula sa kanyang banal na kapangyarihan, binigyan tayo ng lahat ng mga bagay na kailangan natin para sa spiritual life natin, para makapamuhay tayo na may kabanalan. Yung ibig sabihin ng pagiging makadiyos, eh, mamuhay na may kabanalan. Kaya ang isang kristyano nga, hindi nga dapat mag-isip na ang hirap-hirap naman mamuhay na may kabanalan. Bakit ka nahihirapan na mamuhay na may kabanalan? Samantalang binigyan na tayo ng Diyos no, ipinagkalob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan lahat ng bagay para marating natin ang antas na tayo sa ating spiritual life. Lahat ng kailangan natin sa ating buhay spiritual, buhay pananampalataya at pagiging makadiyos o mamuhay na may kabanalan, malapit sa Diyos. Bakit tayo nahihirapan? E binigyan na tayo. Alam mo bakit? Kulang tayo ng pananampalataya pag ganun. At marahil kaya hindi tayo gaanong nananampalataya na parang sumusuko tayo na mamuhay na may kabanalan dahil siguro baka hindi tayo aral sa salita ng Diyos. Mga kapatid, eh, pala absent ka sa pagsamba. Baka tinatamad ka makinig ng mga teksto o kaya magbasa ng Biblia. Kaya ganun. Eh, makatutulong sa atin upang mabanal tayo sa pamamagitan ng pag-aaral at salita ng Diyos. Ang isang kapatid na hindi masyado nag-aaral sa salita ng Diyos, kung ako tatanungin ninyo, hindi ko inaasahan na titibay siya sa pananampalataya. Sapagkat wala siyang hilig sa Biblia. Ang isang kristyano na walang hilig sa pag-aaral sa salita ng Diyos, at para sa kanya boring, mas mababa pa noon sa panunood ng YouTube at Netflix, o kaya ng mga telenovela, Siguro nga hindi na nanonood ng telenovela Puro replay no? O sa YouTube o kung saan man dyan Mas maaba pa ang ginagawa Ng pakikinig na yan Sa mga kanya Kaysa sa mga ganitong uri Ng, ng mga programa Alam niyo mga kapatid Importante yun Kasi katulad din to Paano ba natin nakamit yan? Paano natin nakamit yan? Diyan din sa talatang yan. Ito ang sabi dyan, oh. Huh? sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya. Na tumawag sa atin. Tumawag sa atin. Ang Diyos tumawag sa atin. Sa pamamagitan ng pagkakilala sa Diyos. Ibig sabihin eh, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Diyos, ay mararating natin ang alin. Yung tayo makapamuhay, magagamit natin yung lahat ng mga bagay na ipinagkaloob ng Diyos. Ipinagkaloob sa atin sa kanyang banal na kapangyarihan. Palagi kong inuulit yung kapangyarihan para makita nyo na hindi hindi baliwala yun. Sapagkat nakuha natin yung kaloob na yun sa kanyang banal na kapangyarihan. As His divine power. Sipin nga ninyo yun. Kailangan lang natin mga kapatid manampalataya tayo. Sapagat gano'n ang gospel eh binasa natin kanina sa Roma ang gospel nagsisimula sa pananampalataya tatapos sa pananampalataya nung sabihin ni Apostol Pablo sa Roma 116 na sapagkat ang sapagkat ang ebanghelyo ang siyang kapangyarihan ng Diyos ay kaliligtas ng lahat ng sumasampalataya di ba at ang sumasampalataya dapat mabuhay sa pananampalataya kailangan natin ng faith sa salita ng Diyos. Yan ang i-claim natin. Na kinakala, i-claim natin ang totoo yan. Ang kinin natin. I-internalize natin. Alam niyo, internalize yung talagang isa puso natin. Na sa pamamagitan ng pagkakilala, pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin, nakamit natin yan sa pamamagitan ng pananampalataya natin. At may isang magandang punto pa rito, mga kapatid, bago tayo umalis sa talatang yan. Ito yung huling parirala. Sa kanyang sariling kaluwalatian at kabutihan. Di ba? Kaluwalatian ng Diyos at kabutihan. Ang pagkakatawag sa atin, mga kapatid, ganyan. Sa kanyang sariling kaluwalatian. Paano ba natin mananamnam yan, mga kapatid? nilagay ako ng close in parenthesis yung salitang virtue. Kasi yung salitang kabutihan dyan, hindi lang yung pagiging mabuti o goodness, no? kundi virtue. Paano natin sinangayunan yan salitang virtue? Sa abab, yung ginagamit natin, kabutihan. Pero sa modern King James Version ay virtue. Nanggaling galing sa wikang Grego, yung pagkakasulat niyan sa wikang Grego na arete, Tama ba yung pronunciation ko? No? Whatever. No? basta yan. Arte. Ang definition yan, properly manliness. Valor. Ano yung manliness? Macho. Di ba? Parang gano'n manliness. No? Lalaking lalaki. Yung pag sinabi, arte. That is excellence. Alam natin ang excellence. No? intrinsic or attributed. Hindi ko alam yung intrinsic, eh. hindi ko na-search. Eh, no? Pero more or less, nakikita natin yung kaulugan niyan, di ba? Attributed, parang yung, yan yung parang ina-attribute o parang yun yung karakter niya siguro, di ba? Karakter, praise, kapuri-puri, virtue, virtue. Di ba? Yung virtue parang isang magandang matibay at mataas na na ano na na karakter kung karakter man yan pero nakita natin diyan mga kapatid eh, yung kanyang kabutihan bakit natin nadaanan yung puntong yan mahalaga sa sapagkat diyan natin makikita kung gaano katikas sapagkat maluwalhati rin sa kanyang sariling kaluwalhatian sa kaluwalatian ng Diyos at doon sa virtue o kabutihan ng Diyos, virtue. Hindi lang goodness, kundi virtue yan, mga kapatid. Ano yung, ano yan? Na nakamit natin yun. Nakamit natin, ang alin? Yung ipinagkaloob sa kanyang banal na kapangrian, ang lahat ng mga bagay na kailangan natin para mabuhay na mga kabanalan. Yun yung nakamit natin dahil kinilala natin ng Diyos na tumawag sa atin at nakamit natin yun through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Yung pagkakatawag sa atin eh, by glory and virtue. So, yun o. Oh. Dako tayo sa verse 4. So, yan yung isang main verse natin. Sandali lang ito. Tingnan nyo, sa last part na tayo. Last part na yun. Yan. Pero hindi huling talata yan. Ang sabi pa, Gayun niya ipinagkaloob sa atin ang kanyang mahalaga at mga dakilang pangako upang sa pamamagitan ng mga ito ay makatakas kayo sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masasamang pagnanasa at maging kabahagi kayo sa likas ng Diyos. Pagkaralan natin yan, unahin natin yung nakakulay dilaw. Gayun niya ipinagkaloob sa atin ang kanyang mahalaga at dakilang pangako. Ibig sabihin ng gayon, gayon, ibig sabihin katulad nung sa verse 3. Na, ano ba yun? Nasa verse 3. Ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan. Kung paano natin tinanggap, no? Sa kanyang banal na kapangyarihan, tinanggap natin ang, ang, ano, ang lahat ng mga bagay na kailangan natin sa buhay at pagiging makadiyos sa pamamagitan, lahat ng laman niyan, sa pamamagitan ng pagkakilala sa kanya na tumawag sa atin sa kanya at sa feeling kalawalatian. Sa gayong paraan, parang ganun, di ba? Sa gayong paraan, ano, gayon niya ipinagkaloob. kasi sa ganun paraan na sinasabi kanina, yung ng nating napakahaba na, ano, sa ganung paraan, ay ibinigay naman sa atin, ipinagkaloob naman sa atin ng Diyos. Ang alin, ang kanyang mahalaga at dakilang pangako. So yung mga promises ng Panginoon ay pinagalob sa atin ng with virtue, with glory, at ano, sa pamamagitan ng kanyang dakilang kapangyarihan. Pangako, inugnay ni Apostol Pedro yan sa pangako naman. Ibig sabihin, ang mga pangako ng Diyos, mga kapatid, unang-una, -una, mahalaga. Importante ang mga pangako ng Diyos. Pangako yan, importante yan. Kaya nangako ng Diyos, may dahilan. Napakahalaga ng dahilan. At ang mga pangakong yan, dakilang pangako. Yung pagkakasulat pa nga dito sa English version. Eh, sabi rito, By which have been given to us exceedingly great. Yung dakila dyan, exceedingly pa eh. Talagang dakilan, dakila. And precious. Precious, yan yung katumbas na mahalaga. Precious. Precious promises. Dapat ganun natin tinitignan yan, mga kapatid. Eh. Na yung mga pangako ng Diyos, mahalaga yan. Huwag nating babaliwalayin yan. Pag mahalaga sa iyo isang bagay, hindi mo kalilimutan yun. Di ho ba? Yung misis mo mahalaga sa iyo. Kaya wag mo kalimutan yun. <laughs> Joke lang yun. Ano ba mahalaga sa buhay natin? Maraming mahalaga sa buhay natin. Pag itinuring natin na mahalaga yun at precious, hindi natin kinakalimutan, hindi natin pinababayaan. At sa mga, sa mga salitang yan, ay talagang ipinakikita ni Pedro na ang mga pangako ng Diyos, dakila yan. At dapat ituring natin na talagang precious yan. Ngayon mga kapatid, bakit ginawa ng Diyos yan? Bakit niya tayo binigyan ng mga pangako? Ito mahalagang parte na dapat nating matutunan mga kapatid sa araling ito. Dahil dito yung susunod, yung application na ibubuhay natin. Bakit ang Diyos ay binigyan tayo ng mga mahalaga at dakilang pangako? Ano ba pinakadakilang pangako ng Diyos? Buhay na walang hanggan, di ba? Maraming pangako. Dito sa lupa, may pangako ang Diyos. Hindi tayo pababayaan. Hindi tayo magkukulang. Totoo yun. Hindi tayo sa panahon ng tukso, aalalayan niya tayo sa mga panahon ng pagsubok. Marami yan eh. At yung buhay na walang hanggan, napakaraming detalye pa niyan. Yung buhay na walang hanggan. Wala ng kamatayan, wala ng luha, wala ng kapigatian. Yung bayang banal, pag inisaysa mo yun, ay napakadakilang nga yun. Napakadakilang lugar na pwede nating marating. Isang kalwalatian na hindi natin masusukat. Kaya eh, yun nga yung sabi ni Pablo, yung mga paghihirap natin dito, ay hindi may tutumbas sa kalwalatian mahayag sa atin. Kaya eh, napakadakila, mga kapatid. Hindi natin iniisa-isa yung mga talatang yan. Napakarami niyan. Ngayon, ito yung application niyan. Ito ang mahalagang punto na kung tunay, mga kapatid, na tayo ay naniniwala sa mga mahalaga at dakilang pangako. Kung tunay na hinihintay natin yan at dapat lang, bakit ibinigay ng Diyos yan? Ito ang purpose. Diyan din sa talatang yan. Yan upang sa pamamagitan ng mga ito, ng mga mahalagat, dakilang pangako, ay makatakas kayo sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masamang pagnanasa. At maging kabahagi kayo sa likas ng Diyos. Yung pala ang purpose nun, mga kapatid. At na ah, hatiin natin sa dalawa. Dalal, dal, dal dalawa yung purpose na binigay dyan. Number one, ay makatakas kayo sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masamang pagnanasa. So, inaasahan ng Diyos at nais ng Diyos, kaya niya ibinigay yung mga pangakong yan, na ano, nagawin natin yung part natin. Yung bahagi naman na, nangako ang Diyos, naglaan ng mga pamana sa atin, ano naman ang bahagi natin? Inaasahan at nais ng Diyos sa mga Kristiyano na namumuhay tayo bilang mga lingkod niya na, na naghihintay ng kanyang mahalaga at dakilang pangako. Inaasahan e niya na tayo makatakas sa kabulukang nasa sanlibutan. Yan ang dahilan para tayo ay hindi magkasala. Para, yung ibig sabihin makatakas kayo sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masasamang pagnanasa. Makakasala na yan. Yun ang purpose para yung paggawa natin ng kasalanan, kung hindi man natin maiwasan ng todo-todo yan, eh talagang mailagay doon sa minimum level. Eh kaya naman ganun ang salita ko mga kapatid, eh, dahil wala nga perfecto pagdating sa kasalanan. So dapat minimum. Pero pagkakasabi dyan sa talata mga kapatid, makatakas kayo. Ibig sabihin, talagang lilisanin natin ang kabulukan ng mga kasalanan yan yung kasalanan yan, di ba? Kabulo kang nasa sanlibutan dahil sa masamang pagnanasa. So yun, mga kapatid. Instrumento ang mga dakila, mahalagang, mahalaga at mga dakilang pangako ng Diyos para makaiwas tayo sa pagkakasala. Gamitin natin yan na inspirasyon. Ano ba paano natin i-apply sa buhay natin? No? Ganito lang yan eh, no? Siguro, ewan ko kung sasangayunan nyo yung halimbawa ako. Bigla ko lang naisip yan. Gagawa ka ng kasalanan. Dapat timbang-timbangin mo agad. Pag ginawa ko to, at nasawi ako riyan, mawawalan ako ng bahagi. Doon sa mahalaga at dakilang ako. Ano ba mas mahalaga? Gagawa ako ng kasalanan? Mamumuhay ako sa kasalanan? O oh, makamtan ko yung mahalaga at dakilang pangako ng Diyos. Sipin mo. Sipin natin. Bago tayo gumawa ng kasalanan. Masarap bang gumawa ng kasalanan? Tingnan nga natin. Ganon tatagal yung sarap mo pag gumawa ka ng kasalanan? Compare. Doon sa mahalaga at dakilang pangako ng Diyos. Ang sample ko lang yan. Eh. Minsan, ganon ko ina na-apply yan. Eh. Gagawin ko ba ito? Baka pagsisiya ko bandang uli eh. Baka hindi na ako kapag kamatayan ko ko pa yan. Sana naiintindihan nyo yung simpleng-simpleng halimbawa simpleng ako. Hindi ako nagbabanggit ng kasalanan. Maraming kasalanan eh. Isipin natin, pagpapalit ba natin yan? Doon sa mga at dakilang pangako, alam natin bawat kasalanan na nagagawa natin dito. Ano mang ganda niyan, sarap, kung anuman man ang tawag ng sanlibutan diyan alam natin hindi magtatagal yan. Masarap lang yan habang ginagawa mo. Pero gano, ilang minutong sarap, ilang, ilang oras na sarap, ilang taon na sarap yan. Pag kinamatayan mo yan, delegado ka. Delegado tayo. Sa so isipin mo yan. maring naliligayahan ka sa sitwasyon mo, sa buhay na nagkakasala ka. Pero hanggang kailan ka Pagpapalit mo ba yan? Sa mahalaga at dakilang pangako, kaya isipin natin yun dapat eh. Kaya pananampalataya kailangan natin dito. Dahil mga pangako ng Diyos, hindi pa natin nakikita. Nababasa lang natin. Sampalataya na natin yan. Para magsilbing gabay sa atin na bago tayo gumawa ng kasalanan, isipin muna natin ang mawawala sa atin. At ang, ang sabi pa rin, so yun yung una, ano yung pangalawa? Yun yung unang porbos, di ba? Makatakas kayo sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masasamang pagnanasa at at maging kabahagi kayo sa likas ng Diyos. Nais ng Diyos na makapamuhay tayo sa kabanalan. Yan ang ibig sabihin niya. Eh. Maging kabahagi kayo sa likas ng Diyos. Nais ng Diyos na mabuhay tayo sa araw-araw Nakagaya kagaya ng Diyos. ba diba? may talata dyan. dyan. din sa Pedro. Eh. Sabi, sapagkat ako'y banal o banal ang tumawag sa inyo, kaya kayo'y magpakabanal. Nais ng Diyos na maging katulad tayo niyan. Maging bahagi sa likas ng Diyos. Kabanalan. Di ba? Ang plano ng Diyos sa atin ay eh, maging katulad tayo ng larawan ni Kristo. At kung ililiteral natin yan, yung maging bahagi tayo sa likas ng Diyos, ang Diyos ay eh, merong kaluwalatian. At darating talaga ang isang araw na makakasama natin ang Diyos sa kaluwalatian. Yan ang pangako ko sa atin. Yan, yan ang tingin kong ibig sabihin niyan. Na maging kabahagit kayo sa likas ng Diyos. Para tayo maging kabahagi niyan. Dahil ang purpose niya, makatakas tayo sa kabulukan. Nais kong ipaalala itong mga talatang ito mga kapatid. Si Pablo nga makulit dito eh. Mas makulit pa sa akin eh. Ano yun? Pinapaalala niya yung mga pagkakasala na po pwede nating gawin na kapag ginawa naman natin yun, ay hindi tayo magmamana ng kaharian ng Diyos. Ito po mga kapatid. Galatia 5.19. Alam na alam nyo ito. Eh. Ginamit ko rito yung yung ano yung Tagalog popular version. Hindi ko na ilagay. No? Sabi nito sa 519 hindi maikakaila ang mga hilig ng laman. Yan yung mga gawa ng laman sa lumang Tagalog. Yung warts of the flesh. Ano yun? Ito yung mga kasalanan. Eh. Pakikipid, kahalayan at kalaswaan. Ano yan? Top 3 yan. Magkakamukha yan. Magkakamaganak yan. Pakikipid, kahalayan at kalas kalaswaan. Lahat yan, mga kapatid, may kaugnayan sa sexual sin. Di ba? ba? Top 3 pala yun, yun. Alam natin, pakikapid, yung nakikisama ka sa hindi mo asawa. O kapatid, baka namumuhay tayo na sa isang pamumuhay na live-in. Matagal na kayo nagli-live-in, pakasal na kayo, Sabagat ang definition ng asawa sa Biblia, yung pinakasalan mo. Siguro kung nagtanang kayo, siguro maiintindihan pa natin yun. Nagtanang kayo, ilang, ilang linggo, bago kayo ikasal, at least nakasal kayo. Eh yung taon na na nagsasama na hindi kasal. Paano yung Christian life natin? Paano yung spiritual life natin? Pinag-aaralan natin. Hindi ba natin kaya yun? magpakasal. Eh, pag may nakikita akong ganong kapatid, eh, kinakasal ko na agad eh. Tinatanong ko na agad eh, ano ba dahilan kung bakit hindi kayo nakakasal? Pera? Eh, ako na lang magkakasal sa inyo, libre. Libre. Ang gagastusin mo lang, hindi na ako sasagot nun. Gastusin mo lang yung requirements sa NSO. Certificate of no marriage Tsaka birth certificate nyo Tsaka yung babayaran mo sa si city hall na 150 lang nga yun Kaya sabi ko nga ah, Pag sino matotal mo Wala pang isang libo yan Kasal kayo May sukli ka sa isang libo Ganun lang kamura ang kasal Ngayon kung nangangarap ka Na para kasi Cinderella na ikakasal Lalakad ka sa aisles Na may mga bumbilya pa sa likod Doon sa kopa mo ah, sa kapa mo No? Eh naku, eh, magastos yun. Pakasal na kayo. Libre kasal dito. Libre, libre yung talent fee ng ministro. <laughs> ang may bayad lang, yung mabayaran nyo sa gobyerno, na sabi ko nga, pag may isang libo kayo, may sukli pa kayo, may panjalibi pa kayo abang nilalakad nyo yun. Ano, ano ba yung dadahilan natin? Handa? Hindi naman nakukuha sa handa yan. <laughs> yung magandang pagsasama? yung magandang pagsasama, yung maayos na pagsasama ng mag-asawa, kailangan may basbas -bas ng Diyos. At nagsasama kayo ng ayon sa kalooban ng Diyos. Hindi, will of, will ni Lord to eh. Will, will ng Panginoon to dahil nararamdaman ko, love na love ko siya eh. Nako, napakahirap ng ganyan. Bumabatay ka sa feelings mo, na na nasalungat sa salita ng Diyos. So, mga kapatid, walang dahilan. Sa kongregasyong ito, walang dahilan para hindi kayo, mag, hindi kayo magpakasal. Gusto niya, abunohan na namin yun. Yung less than 1,000 pesos. Makakasal eh. na kayo. Lalo na, lalo na ina-address ko ito sa baka may nagsasama ng mahabang panahon na. Taon na ang binilang, hindi pa kinakasal. So, yan yun, mga kapatid. Pag-isipan yan. Sabi rito, hindi makakaila ang mga hilig ng laman pakikapid, kahalayan at kalasuan. Ano pa? Pagsamba sa Diyos Diyosan. Ano yung pagsamba? Alam natin yung pagsamba sa Diyos Diyosan. Eh. Hilig din pala ng laman yan. Eh. Pangkukulam. Totoo pala yung kulam. Iniwala ba kayo sa kulam? Sino ba yung katabi nyo ngayon dyan? Hindi yung mangkukulam yan. Maring mukhang, mangk <laughs> mukhang mangkukulam lang yan. <laughs> Nalala na, na ko lang <laughs> yung joke na yun. O pangkukulam, bawal pala yan. Pagkapuot sa isa't isa, ang pagkapuot, yung malalim na galit, di ba? Puot, yung put, ano? puot, yun, yung gusto mong gumanti. Di ba? Ano pa? Pag-aaway-aaway. Alam ano natin yan, pagsiselos. Pagsiselos na, wala kang kwenta, kwenta ang pagsiselos. Ano, yun? sa pagsasama ng mag-asawa, limbawa, eh. Selosa yung misis mo. O kaya mister mo, alam mong selosa, alam mong seloso, eh, huwag ka lang. Huwag, huwag mo na siya i sa pagsiselos. Eh, tip ko lang yun. ano, Pero masama magselos. Lalo na, hindi lang naman sa mag yan. eh. Sa magkaibigan, magkapatid, di ba? Ano pa? Pagkakagalit-galit o pagkakagalit at kasakiman. Kasakiman. Alam natin kasakiman. Pagkagalit. Alam natin kasi okay, man yung sarili mo lang inintindi mo. No? Pagkakampi-kampi. O sa kapatiran, hindi eh, dapat ganun. Na may grupo-grupo, grupo ng mga elitista, grupo ng mga hampas lupa, grupo ng mga ng mga edukado, grupo ng walang edukasyon. Walang kampi-kampi, walang division. O kaya, ako boto ko kay Gadulus, boto ko kay Brother Vic, boto ko kay ano. Walang kanon. Ibig sabihin, pantay-pantay tayo. Walang division dapat na maganap. Pagkakabahabagi, minsan na natin itong pagkakabahabagi. Ang sanhi ng pagkakabahabagi, tingnan yun sa baba, oh, heresis. Ang sanhi ng pagkakabahabagi. Tatandaan nyo yung leksyon natin doon. Ang sanhi niya, pag may nagturo na maling aral. At hindi nagpakumbaba yung nagturo na maling aral. Dahil eh, tiyak, magkakaroon ng pagkakabahabagi. Ano pa? pagkainggit? Pagkaingit pagpatay, paglalasing. Baka may mga lasing ko pa rin. Kalayawan. Naligyan akong dilaw yung kalayawan. May, may, punto ako dyan. Gusto ko ipakita sa inyo. Pero bago yon, sabi ni Pablo, at iba pang katulad nito, muli ko kayong binabalaan. Warning, babala. No? Yung kalayawan, no? revelings. No? Muli ko kayong binabalaan. Ang gumagawa ng mga ito ay hindi magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Mabigat, di ba? Mabigat ang deklarasyon ni Apostol Pablo. Hindi ka magkakaroon ng bahagi sa kaharian ng Diyos. Katumbas yun ng mga salitang hindi ka maliligtas. So, iwasan natin yan. Lalo na pag ipinamuhay natin. ano ba yung kalayawan na yan? Sa English, revelings. Akala ko kasi dati, yung kalayawan, parang yung kanta ni Mike Hanapol, Laki sa layaw, laki sa layaw, Jeff Rox. No? Ang tingin ko dati si Jeff Rox, rugged ka, manamit. Hindi pala ganun lang yun eh. Actually, hindi ganun yun. Wala namang problema kung rugged ka magdamit eh. O kaya may ka sa rock music eh. No? Wala, wala tayong problema ron Alam niyo yung kalewan, revelings nga eh. Anong katumbas niyan? Revelings, alam natin revelings, magulo yan. Pag revelings. Yan yung sa Tagalog popular version na sa yung kanina pala no revised tagalog ito yung sa tagalog popular version na walang taros na pagsasaya walang taros na pagsasaya ani wala walang taros ng pagsasaya reveling ay yung example diyan mga kapatid yung yung inuman sa labas na pag nagkalasing na may paglasing na yung mga hindi marunong kumanta nang aagaw na ng microphone no? Tapos yung mga yung mga hindi naman nakatapos ng kulayo nagiging mga abogado at mga senador. Nagiging mga political uh, analyst. Dahil sa kalasingan at may nagsasayaw na sa ibabaw ng lamesa. At minsan, madalas, hindi lang minsan, nauwi sa basagulo Kagulo. Kasi ano na walang taros na pagsasaya. So, iwasan nyo yan kung kung magkakaraoke kayo, huwag kayo maghinuman. Mauwi sa lasingan yan. At, at baka makabulabog, makabulabog pa kayo ng kapitbahay nyo. So, walang taros na pagsasaya. Yung pala yung kalewan, masama pala yun. o, <laughs> oh, na. Paborito na marami. Aral mensahe. So, sa natutunan natin mga kapatid tungkol sa promises ng Panginoon, kaya ibinigay sa atin ng Diyos yan para makapamuhay tayo na may kabanalan na ang buhay pa na ng palataya natin na tinutukoy ron yung buhay at pagiging makadiyos yung buhay na hindi yung buhay rito na yaya ka huwag nyong isipin yun ngayon ito na lang ang iiwan nating mga talata ito pa ang isang dahilan kahalagahan ng mga pangako ng Diyos sa si Hebreo 6.17 kayo hindi naman sa pagnanais ng Diyos na maipakita sa mga tagapagmana ng pangako na hindi maaaring magbago ang kanyang pasya, pinagtibay niya ito sa pamamagitan ng sumpa. Kita niyo ang bigat ng mga pananalitang yan. Para mapatunayan lamang ng Diyos, para maipakita niya sa atin na mga tagapagmana ng pangako na hindi magbabago ang desisyon niya, hindi magbabago ang kanyang isipan, ang kanyang pasya pinagtibay niya ito. Hindi lang siya nangako, pinagtibay niya ito sa pamamagitan ng sumpa. Ano sumpa? Hindi curse yan, eh, na sumpa. Kundi oath. Oath. Ano yung oath? Parang gano'n, no? Sinusumpa ko. Hindi yung, hindi yung sinusumpa kita. Hindi gano'n. Kundi sinusumpa ko. Yun yung oath. Diba? Parang sa oath-taking dokumentado. kung legal na legal. So nakita niya, no? Hindi, hindi na kontento ang Diyos na simple lang niyang binitiwa ng kanyang pangako, ang mga pangako. Kundi, nanumpa pa siya. Bakit? Sa so, verse, upang sa pamamagitan ng dalawang bagay na di mababago, na diya hindi maaaring magsinungalingan ang Diyos tayong nagtungo sa kanlungan ay magkaroon ng higit, ito ang purpose eh, ng higit na katiyakan. Yan daw, para magkaroon daw tayo ng higit na katiyakan. Katiyakang panghawakan ang pag-asang nalalagay, nakalagay sa harapan natin. Para mangapit tayo ng gusto. Ang Diyos ay hindi lang nangako sa atin ng kanyang mahalagang, mahalagang ipamamana sa atin ng mga dakilang pangako na numpapa ang Diyos para kumapit tayo ng husto. Higit nating mapanghawakan yun. Kaya ganun dapat, kapit-kapit -kapit tayo eh. Panghawakan natin ng mga pag-asa na nakalagay sa harapan natin. Yan tumutukoy mga kapatid sa buhay na darating. Tingnan nyo, ano pa silbi niyan? Taglay natin ito bilang isang tiyak at matibay na angkla ng kaluluwa, isang pag-asa na pumapasok sa loob ng santuario sa kabila ng tabing. So, ang angkla ng kaluluwa. Taglay natin ito, yung mga pangako ng Diyos na kanyang isinumpa pa bilang isang tiyak at matibay na angkla ng ating mga kaluluwa. Pero may angkla sa barko. Imagine niyo yung barko. Bakit may angkla? Kailan ba inilalaglag yung angkla kapag hindi umaandar ang barko? Pag pumaparada siya. Isipin mo pa paano ka paparada sa dagat. Binabagsak yung angkla hanggang doon sa ilalim yun. Mabigat na bakal yun. Para ang barko, umalon-alon ba ng ang dagat? Yung barko, hindi siya gaanong lalayo doon sa itinalaga nung kapitan ng barko na dapat nandun lang siya. Hindi siya masyadong lalayo. Maring gumalaw-galaw siya ron. Pero dahil sa angkla, ay hindi siya lumalayo. Kung i-relate -re natin yan sa ating pananampalataya at relasyon sa Diyos, ang mga pangako ng Diyos, mga kapatid. Kaya ibinigay sa atin ng Diyos yan ay para wag tayong lumayo sa Kanya. O malun-alun man ang dagat, hindi tayo lalayo sa kanya. Bakit? Dahil pinangahawakan nating matibay. Diba sabi ka na, para panghawakan nating matibay yung kanya mga pangako. Kaya mahalaga mga pangako ng Diyos. Yan ang dapat na inspirasyon nating lahat sa ating mga paglilingkod. Pag yan ang inspirasyon mo, hindi ka mapapagod, hindi ka susuko kung mapagod ka man, physical, itulog mo lang yan. Pag gising mo, malakas ka na naman. Solusyon na sa pagod, tulog ka. Kung physical na pagod yan, hindi tayo lalayo sa pananampalataya natin. Kaya yung mga unang kristyano at maging sa kasalukuyan, ay anong dumating sa kanila, lahat ng, ng humahawak ng maypit sa pangako ng Diyos, ay hindi pumipiglas, hindi lumalayo sa Diyos. Kahit bahagya, lalayo ng konti. Parang barko, lalayo ng konti, pero babalik ulit. Hindi siya lalayo. Doon sa vicinity, sa lugar na kung saan eh, gusto ng Diyos na nandun siya. At ang sabi pa rin, isang pag-asa, yung pag-asa natin na yun, ay pumapasok sa loob ng santuario sa kabila ng tabing. Ano ibig sabihin yan? Sa langit yan. Yung santuario dyan, sa langit yan, na na pumasok sa kabila ng tabing, ayan e ay eh, merong alusyon. Yung tabing dyan, may alusyon doon sa Old Testament. Ano yung alusyon? Parang merong kaugnayan o merong pagsasalarawan doon sa Old Testament. Dati may tabing ng templo doon sa dakong pinakabanal, yung kabanal-banalan, ang nakakapasok lang doon, yung high priest. Pero tayo may high priest na nakapasok doon dun sa sanctuary sa langit. Ang sabi rito, na dooy na unang pumasok para sa atin si Jesus na naging pinaka punong pare, naging high priest siya. Pinaka punong pare magpakilanman ayon sa pagkapare ni Melchizedek. Napaganda mga pangako yan, mga kapatid. Yung, yung, yung pangako na angkla ng ating kaluluwa, nagbigay sa atin ng pag-asa na nakakapasok tayo diretsyo sa Diyos sa pamamagitan ni Kristo, ni Jesus, sabagat siya'y nakapasok doon sa tabing. Meron tayong akses sa Diyos. So, pangawakan natin yan, mga kapatid. Sa buhay natin, yan ang inspirasyon natin. Makarating tayo sa pangakong yan. Hanggang dyan mga kapatid, purihin natin ang Panginoon. Tayo manalangin.